Nire-recruit na dyan si Senator Jinggoy. Pilyo ka talaga, Senator. No? Speaking of Senate na rin, nandito na lang din tayo. Senate Blue Ribbon Committee report hinggil sa flood control project, tiyak na makakakuha ng sapat na pirma ayon kay Senator Ping Lacson. Detalye ng balita mula kay Raymond at Maasaris 28. Raymond, good morning. Kumpiyansa si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na makakuha ng sapat na pirma ang partial committee report hinggil sa flood control project. Ito ay kung babaguhin ang termino na ginamit sa report. Sabi ni Lacson na siyang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, nagpapatuloy ang pagbabago sa ilang lengguwahe o termino na gagamitin sa report dahil isa ito sa napagkasunduan sa ginawa nilang caucus. Ngunit tiniyak ni Lacson na kahit may babaguhin na lengguwahe o termino ay manatili ang laman o substance ng report. Kasama na dito ang rekomendasyon na dapat ay kasuhan ng ilan nilang kasamahang senador. Sabi ni Lacson, 11 lagdang kailangan upang madala at ma-report sa plenary ang partial committee report. Ito si RH 28, Raymond Adpas para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas. Maraming salamat, Raymond.